So guys, welcome back to my channel. Paggabi na naman. So kagabi, okay, meron ako sasabihin sa inyo. Minsan, sa relasyon, kailangan nyo din ng kakulitan. Kumbaga, alam ko sa karamihan na pag nagtagal kayo, nagiging boring na ang relasyon nyo. So, para magkaroon ng kulay at buhay ang inyong relasyon, dapat ito gawin nyo paminsan-minsan or depende sa taong pinili yung makasama sa buhay. So, example lang to guys, sa pang-araw-araw na ginagawa dito sa loob ng bahay. Panoorin nyo to. Guys, couple goals po tayo ngayon. Pagmahal mo ang isang tao, kailangan Nani, nahihirapan niyo ako patay. kahit Nani! gaano kahirap ang buhay, dapat kasama mo pa rin siya. Mabaho man ang banyo, kailangan mo siyang samahan. Ganyan ko siya kamahal. So guys, baho. Banyo challenge po tayo. Guys, word of advice. Pag mahal niyo ang isang tao, dapat sa hirap ng buhay, mabaho man ang aming banyo, kailangan ko siyang samahan. Baho. Ay ka lang, baby. Gusto niyo daw ako. Ayan talaga, pag may mga anak na sa banyo na nakikita. Tago ka rin, tago. Nakikita po yun, natatakot po kami. Mahirap na. Ngayon na kami makapagsuba sa banyo. Kung dati, nagtatago kami kung saan. Ngayon, Be quiet! ito na ngayon ang hideout Sleep spot now. namin. Hugasan mo pet ko. Mas maganda, kapag hinugasan mo yung pet ko. Sino? Too much na yan. $5. B, sensor. Kamusta naman ang tayo? $6. Then, naman, baka biglang magising to, kailangan ko na matapos. Ayaw mo kong gasan eh. Ano? Akin na lagi mo taon mo.
Ipapakita ko kung gaano mo ang nakabili. Nakabit naman mag-isip ko. Ano tawag paghugas ng kwento? Ayun ako. Guys, if you're in love, Walang dapat mabaho-baho. kasama nyo ang mahal nyo. Mabaho man ang kanyang tae. At sana nagustuhan nyo ang video namin. Short video lang kumbaga. Just for fun. So anyways, good luck guys. Ang topic next time is, I don't know, it's about relationship. So, try natin yan. Okay guys. So, good luck to my channel. So guys, yun lang po, short video namin. Simpleng buhay. Ang importante, maghanap kayo ng kayang i-absorb ang inyong kakulitan. Prank lang ng konti. Bye guys.